Bili muna tayong ticket. Good afternoon, guys! Dito kami sa Clark Safari. First time namin nagpunta dito. Nag-aaya kasi yung mga bata kung saan mamamasyal. Let's try! Lapit. Sige pa, lapit. Yan. For today's video, we're gonna explore the Clark Safari. We are here inside the Clark Freeport located in Pampanga. Tara, samahan nyo kami. Yes. Directory. So guys, first time namin dito. Excited yung mga bata. Ano yan? Turtle. Turtle? Oo, Tingnan mo yung turtle. Saan? Oo, may bird. Siyempre, nandito tayo sa safari. Kaya may bird talaga. natatakot ako. Hindi, mabait yung mga yan. May penguin toys. Penguin? How are you? Hindi pa nga rin kami kumakain bago kami pumasok dito. Kaya naman, naghahanap din kami ng pagkain sa loob. What? Sino? Yung horse. Gusto ko sumakay. Oo, gusto ko hawakan yung horse. Dito. Kakain muna tayo. Pinagtanong namin sa entrance at ito lang ang makakainan sa loob. Ayan, marami na kaming energy. Kaya naman, tara, samahan nyo kami. Let's explore inside the Clark Safari. Oh. Kami kayo Ano yung isang pagkain? Bakit gusto na sa akin? Bakit nandito sa akin? Tayo? Hindi. Oh, look at the turtle. Dito, Ana. Gusto mo ng pencil? Paikot na ba yan? Hanggang doon sa kaninang nilusutan natin. Nakarating din kami sa Reptile Kingdom. Oh, ayan na nga, manghang-manghang ang mga bata. Tinitingnan ang animals sa baba. Ano bang hayop yon? Ayan pala, mga turtle. Ang mga baby pa lang siya. Tanda na nito. Hello? Guto. Nakakagulat nga si Manong Goat. Naku, tawa nga ng tawa mga bata. Nakasilip pala sa amin. Entry dyan. Totoo ba yan? Gagi, hindi. At ito naman si Manong Crocodile. Akala ko nga, peke siya kasi nga, hindi siya gumagalaw. Yun pala guys, totoo siya. Kaya nga. Tortoise. Big lizard. You like it? Yes. Ay, nakatingin si Tortoise sa akin. Hello. Mami, Sister Turtle to. Sige rin. Daddy! Talaga sa zoo? Ba't natatakot ka? Iguana yan. Turning. Hello. Why they are brown? What are her doing? Why they are brown? Green sila, ayun o. Nagtaturn sila ng... Uy! Uy! Mama!
Kaya toy. Next destination naman namin is yung petting zoo. Ang mga hayop dito ay pwede mong hawakan at pakainin. Cut the fish, oh. Oy, pati sa fish natatakot kayo. Ang ganda ng fish, oh. Hello. Hawak mo siya. Hello. Hello ka. Hello. Hello. Yung bird. Nakakulong nga eh. Opo. The hardest one. Ano naman yan? Ay, oo nga, black bear. Nakakawala ba sila? Hindi sila makakawala. Isa oh. Saan? Ay, oo. Oh. Ano nakakagad ba sila? Tingin, nakasara, oh. Tingnan mo. Where? Ay! Where? Tingnan natin, baka bumaba siya. Ayun siya, oh. Oh, I know. Bakit ito big shot sa takot? Look! Ah. Pag dumarap siya. Dito, dito. Gano'n, ayan o. Parang gusto niyang gusto niyang lumabas na ewan. Ayun na, lumalabas na siya. Bila yun. May lion? Wait lang, titingnan ko. Oh, saan? Ayun, dalawa. Ito. Eh, puti, hindi pumupunta dito. Door. Sa door, o na. Hindi naman lion yun eh. Cat yun. Oo, galing na tayo dyan. Tara, dito tayo. Hi, tingnan mo. Ayun, nakatingin siya. Oh. Hello. Tingnan mo, mas nakatingin siya ngayon. Gustong-gusto nga ng mga bata yung iguana. Nakipaglaro pa nga sila sa iguana at gusto pa magpa-picture. Nakikipaglaro din kasi yung iguana sa kanila kaya gustong-gusto nila. Bye-bye! Bye-bye, green iguana! Ma, gusto ko na siya. Gusto mo yung iguana? Ayan Yes! Ma! It's not real. No. Maliit pa siya. Mas green to? Mas maliit pa siya. Ma, gusto niya pala yung mga bata. Oo, bayawak. Saan? Akatin! Bayawak. Akatin? Ma, ano ba siya? Eh, naasan na house niya? Yan, house niya yan. House niya yung water. Ang laki ng horse, oh. Ah, look, oh. Nagagalit na sila. Ganyan talaga sila. Wow, ang cute. Ha? That's in the Vanillina. Ayun, oh. Ma, it looks like my little pony. Nakatago. Nagtatago siya. Daddy niya, ito na mami niya. Ayun na. Huwag kayo maingay para hindi sila maistorbo. Wolf. Wolf yan, di wolf. Ha? This is the hardest one. Hello. Mommy, what are her name? Nasaan yung wolf? Hindi ko makita. Ayun na. Pag nakita ko, white. Ah, ito. Tingnan mo to. African wild dog. Ay, ito mo. Oh, yung dog, oh. Pawis ka na. Tingnan mo. Look at the jaguar. Oh. Bilo ko. Ano yan? Daddy, mommy, is there any bunny here? Dun. Mommy, do you like rocks? Look at Ayun, oh. Ay, tingnan mo. Ano kasi ng cat? Cat na malaki. Cat yun. Ha? Pelican. White pelican yan. Ano kasi tawag na mouth niya? Beak. Mas malaki po siya sa akin, mapa. Man? Yan. Sige. Na? Ano yan? Ang cute, oh. Meerkat.
Oh yeah! Mom, cute nila. Mom, cute pa sila. Uy! Uy! Come back! What is her name? Meerkat. Meerkat. What are they eating? Kuya, ano kinakain nila? Second heads. Lahat yung mga yung mga carnivores? Ito yung mga malalang po. Chicken egg? Oh, mommy? Paano nyo pinapakain yung mga lion? Ganyan. Sa ano po nila, night cage. Meron silang oras ng pagpasok, no? Talagang naka-oras yung pagpasok nila. Hindi niya kinakain. Nag-enjoy yung mga anak mo. Nag-enjoy yung mga bata. Dami kasi palang mga animals dito. Sulit yung bayad. Kumakain siya. Kumakain. Alam nila yung oras na pagkain nila. Ang cute nila, oh. Haircut. Yan na, yan yung snake, oh. Haba. Please do not tap the glass. Why? Ano, why? Hi. Tapos na tayo. Kasi babay na sa mga animals. Natapos din kami. Daming animals dito and nag-enjoy talaga yung mga bata. Payment po siya 100 pesos. 100 pesos. Kaya ako na lang. Ito po yung pinakamagod na traffic sa baba. Ay, ang galing! Picture mo ba? Ang bait niya. Ano po? Tignan mo, oh. Bait, oh. Ano mo? Ang bait, oh. What are you doing? You're tattoo. Mama. Hawak mo siya, ganon? Hawak mo? I want someone wanna gray. Wow! Ay, ganda! Ang ganda. Look at mommy. Ay, ang galing naman, oh. Nag-i-eat siya sa'yo, oh. Mami, saan ko galit siya? Hindi siya galit. Oh, tingin ka dito. Bago kami umuwi, dumaan muna kami sa souvenir shop. Oh, what do you want? Pili kayo, sige. Gusto mo turtle? Yes. Ako, ito gusto ko. Magkano to? Hindi na ako magmamag. Anong design? Turtle? Bird at saka ano lang yun. Yung bird po. Ano yan, ma'am? Totoo yan? Yes, ma'am. Anong alien animal yan? Female lion po. Female lion. Ayun. Parang naaawa ko. Ha? Dito. Oo, real yan. Skin nila yan? Oo, skill nila yan. Real yan. Happy? At natapos din ang field trip ng mga bata sa Clark Safari. Uy, salamat sa mga nanood ha, hanggang sa dulo. Sana nag-enjoy kayo kasama namin. Please don't forget to subscribe to my channel and hanggang sa muli!